natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid, antioxidant po na probadong epektibo sa pagtauning proteksyon sa oral na pag-inom kang Liver Aid. Pwedeng mapugol o mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man ang Liver Aid sa pagpugol kan paghubag kay ni. May bisyo man o wara, mahilig man uminom o day, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin capsule sa oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po mga liver lovers dyan sa bilog na mundo, liver lovers po sa bilog na Pilipinas, nakaantabay po sa radyo, mga tugang mag-Liver Aid na para po sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal sa mga panginot na butika, drugstores nationwide. Alas 8:16 oras mga tugang sa Pilipinas, asin po sa DCGB. Basta Morning, Henry M. Magbabalik po kami, makalipas lang kayo ni. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Diyan Trinidad, tindog uwas, serbisyong dyan kita. Si Trinidad, siya matanos, siya makatao pa asin mahigos. Padabata ang banwaan kang uwas, kaya madyan nga magsarabay kita. Tindog uwas at ikurahaw ta, para ang dikulom ay magliwanag na. Handang iangat, banuang ginikanan, si Diyan Trinidad, sasabayan kita. Si Diyan Trinidad, pwedeng-pwede siya. Sa uwas, Diyan Trinidad. Ang lakas mo, may ilalakas pa. Sa Revicon Forte, may muscle-building amino acids, tulong para mas lumakas ang katawan with proper diet and exercise. Pag malakas ang katawan, lumalakas din ang loob. May lakas para sa ambisyon mo. Revicon Forte! Lakas! Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay Mayor Nonoy Kap. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Nor Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim Kilap, meron pa ba? Asim Kilap ng pamilya. Asim Kilip, gusto ko pang kumain ng sinigang na loob namin. Extra rice pa! Nor! Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Handog ng LGU Jubilar Albay, pinangunguna ni Mayor Joram Arcangel ang taunang pagdiriwang ng Kipia Festival. Ngayon, nasa ika-21 taon na, Kipia Festival 2024 mula August 2 to August 29. August 2, Mass, Opening Program, Motorcade, and free concert with Orange and Lemons with Chester Padilla. August 7, Inter-Barangay Boxing Competition. August 10, Kipia Youth Day. August 13, Marathon Kargaan Agum. August 16, Lechon Cooking and Eating Contest, Beer Plaza with Vin Abranica, Beatriz Imperial, Grand Damage, and Two Angels and Nexus Band. August 19 to 28, Jubilar Sounds and Bites, Good Food, Good Mood, Food Bazaar. August 20, Beer Plaza and Concert with Rock Steady. August 23, Two Kakulutan, Bikini Open Showdown, Jungle of Sexy with Miss Ara Alonso of Viva Max. August 25, Concert with Chocolate Factory. August 27, Mutya ng Jubilar with Daniel Matsunaga and Rafael Rosel. August 28,
Socio-Civic Parade, Championship Game, 3rd Mayor Joram Cup, Fireworks Display, and Disco. And August 29, Feast Day with Consolidated Mass. Kipia Festival 2024. Hatid sa inyo ng LGU Jubilar Albay and the Municipal Tourism Council headed by Mayor Joram Arcangel and Cap Tristan Arcangel. Sama na at makisaya sa Kipia Festival 2024. Mayong tusok-tusok. Sa Tabangkan Vitamin B kan Farex. As in proper diet and exercise. Far-excited ang mga kamot. Far-excited maglagari. Parex Vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay ganado sa kalusugan! Liverade, it's liver lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mahigos, makinabang, madali mandulukan. Dako lang napatunayan sa tuyang namatian. Magpadagos ang serbisyo na pinunan. Pabuluson ang burabot, ni kauswagan. Serbisyong may puso yan. J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Jazzy Jessup Salceda. Jazzy Jessup Salceda. Pagpabalik-balik ang hilab, pangangasim at sakit ng tiyan, baka hyperacidity na yan. Hyperacidity? Target the acid with Kremel S tablet. Hyper bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Parang kasing bilis ng commercial na to. Mag Kremel S tablet na. Unilab yan. Aluminum hydroxide magnesium hydroxide simethicone is the generic name of Kremel S. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataonin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaan po langgi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alkalde kan po lagi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan po lagi, kay mayor nonoy kap. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good! And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! May right med ba para sa allergies? Check! May right med ba pampalakas ng resistensya? Check! May right ba para sa body pain?
Check! Kaya huwag mahihiyang magtanong at hanapin ang check ng right med. If symptoms persist, consult your doctor. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Nong Speed Shop, Nong Speed Shop. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Wag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice cut ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, Skilis at Tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Also, siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Nongs Meat Shop is located at Market Site, Kapantawan, Legazpi City. Kay Kuya Nongs na kita, nakabarato ka na, makita ka pa. Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Alagang Unilab yan, alagang Unilab yan, alagang Unilab yan. Mula kalidad ng gamot at vitamins ng Unilab at RightMed hanggang pampaganda ng UL Skin Sciences, alagang Unilab yan. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim Kilab, meron ka ba? Asim Kilab ng pamilya. Asim Kilab, gusto ko pang kumain ng sinigang na love namin. Extra rice pa! Knorr. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. An hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Basta Morning, Henry M. Mga atleta kan albay, paoroli na po hali sa palarong pambansa. Ano daw ang bit-bit ka ini lamang. Pero agwa kita bagang mga albayano na nakakuha ang mga tugang kibulawan. Ha? Gold, mga tugang sa aktibidad. Isinanot sa dua tabi, Jing. Si Joshua muna. Joshua muna. Joshua, o sige, nabasa ko pala so kay Jimmy. Na headlines, alright. Joshua, bino muna tayo. 8:29 oras po sa Pilipinas. Mga tugang, Joshua, good morning. Come in. Joshua. Nagdadaog ka mo kay Henry M. Ang Oran-oran na pagkaaga. Joshua. Yes. Go ahead. Good morning. Good morning sa mga Toraan Tabay. Sa dagdag niya tong bareta, magin ang DENR Regional Office 5 sa paagi ni Regional Executive Director Francisco Milla, nakakamali siya na talaga ngayang dakol na ang mga tarpaulin sa palibot. Haloy pa man ang eleksyon. Ang mensahe ni Milla, sunodon nanggad itong pinag-iimplementar na ley na dapat nin mga tarpaulin na nagpakakarabit sa mga kahoy. Dahil ang takon na mahiling ini mismo kan DENR personnel, automatic DPN rate tatangkason. May penalty man sa persona na madakop mismo nagkakabit nin tarpaulin sa mga kahoy o kaya nagpapako. Dangogunta BP ang pahayag ni Milla manungod sa siring na bagay. Actually po, tama po kayo. Napapansin ko din marami ng tarpaulins, layo pa ng eleksyon. Meron pong batas, existing law, na ini-implement kami diyan. Una, yung pagpapako sa mga kahoy. Kasi violation po yan, injuring trees. Pag yan ay nakapako sa kahoy, bawal po 'yon. So talagang inaalis po namin
At pangalawa, kung mahuhuli, minsan kasi hindi nahuhuli. Di ba? Yung in the act of yung pagpapako. Nalalaman na lang natin, nandiyan na, kinaumagahan. So, pag during elections, kung mapapansin nyo, meron kaming task force, kasabay ang COMELEC, kasabay ang PNP, kasabay ang other law enforcement agencies, nagkakaroon ng Operation Baklas. Pero dito, tinitingnan namin kung may makikita kami talaga na nakapako sa sa kahoy. Sabi pa yun ang may violation yun ay a-actionan namin po. Yan ang batas. Yan, BP. Ano ang batas? Anong posibleng action na gibuhon? Hello? Ano ang batas mo na action na pwedeng gibuhon kang DNR? Tama kayo itong punto ni Director Melia na mapangatawanan ang kapalibutan ta. Sa satuyang palibot, lalo na pag-eleksyon, napakahirap maging kahoy. Mahirap maging kahoy. Grabe ang sisapar na problema kang kahoy. Kaya ang pahayag baga ni Melia, kung mailing ninda na may nakakarabit na dito sa mga kahoy, titanggal, ninda, automatic. Diyo, magayon yan, na naisipan niya ngayon. Insan na pag-eleksyon, lalo yan na makuan, lalo yan na ma-monitor ta. Kaya rakman kan mga kakauyan ta sa palibot. Correct. And saro pa BP sa nahihiling na problema kaya ngunyan. Siyempre alay pa man ang election period. So ibang mga tarpaulin nagkakararaot na, nagkakaralat na sa dalan o kung sain-sain. Opo. Naiya po taman ang siring na bagay sa EMB kung sain sigun sa under Republic Act 9003. Nasa kamutman ka na mga lokal na gobyerno ang pag-enforce ka na ng bita ng lay tangani ng day magparakaralat ang mga basura including na ining mga tarpaulin. Daw kung taman BP ang pahayag ni Attorney John Eric Tizon ang Chief kan EMB Bicol Legal Division. Comes to solid waste, kasi yung mga ganitong plastic can be considered as solid waste. Ang ating batas dyan is RA 9003. It's the Ecological Solid Waste Management Act. And under this law, yung implementation and enforcement of the provisions of this law is specially conferred before the local government unit. So sila talaga sa batas yung may mandato to take care of the management ng ating mga solid waste generated. So that includes also yung mga tarpaulins na nandiyan dyan. So after Ayan sabi BP, ang pahayag man ni Attorney John Eric Tizon. Okay, so kung sabihin, may mga existing laws palan na pwedeng garamiton. At least igwa pakioras para sila mag-uroron kasabayan mga stakeholders ko nang gigibon yan. Correct. Di pwede Joshua na agwaring, di magiging nahapot tadi. Kung pwede sinda na mismo ang DNR, although dapat central office ini, di ba? Dapat central office ini na maimungkahe, maimungkahe sa komisyon ng halalan. Tama ba? Commission sa halalan. Sa Commission on Elections na ang mga campaign materials arog kan tarps dapat iyan so biodegradable. Correct. Gari arog ko ta kayan adi. Anyway, tadi man maiwasan talaga mabugta ka mo ki mga arogan ta parte kan campaign strategy. Dito sila pwedeng maba. Pero iyan nagari ang materials dapat gayon biodegradable. Ta may mga tarpaulin bagada ang biodegradable. May plastic na biodegradable. May tao na degradable. Okay, ngunya. Dede seryoso, baka so national baga, di ba? Ini dapat national magiro kay ni secretary kang DNR pasiring sa COMELEC na magkaigwang mandato o resolusyon na ang campaign post ay doon na to kung may sa mga abogado pwedeng adalan na dapat ang campaign posters dapat puro siya biodegradable. Yes. Yan, di ba? Balay mo bite, nagdangogon yan so DNR, di pwedeng mailabi. Iyo. Ito sabi ni Director Melia, mga magayonon itong yan na gigibonin na para sa kaaraman buda. Ang bottom line, disiplina man sa nakan ka, boss. Correct. Yalim mo ng pun, kinyog-pun, kikahoy, pakuan mo. Correct. Kung ang kahoy ang sangakaan makahiro.
Magsalam, pagkapakaw kang, karakul ng may ludog. Rapason ang kansanga kang kaoy. Talbong tangaling Di ba? Correct. Kaya, Aha. magayon ito, na sinabi na Director Milya and attorney na ilingon ng mga arog ka na bagay, tamay batas kita na pwedeng gibuhon, sana maisabuhay yan kan mga nagpaplano sa pag-abot kan eleksyon. Yes. Yan, okay. Good luck to you. Ako, ang plano ko, kung sana, yan sana bagang mga Manila paper, arog lang kaan, mga kartulina, papel sana, papel sana ang pipe. Buda, so yero, yan na yero baga? Galvanisadong yero? Yan ibubugtak ang mga, mga campaign posters? Ipi-imprinta dyan, i-drawing dyan, ingangaran dyan. Alam mo kung nata? Pagkatapos kan, madaog ka man o gumana ka, i-donate mo sa tao ang yero? Tama. Di ba? I-donate mo sa tao ang yero, di may pangatop sinda. Malay mo, pag nag-oran, pag nag-oran, likayan kan oran so harong tamay pandok. Oh, may pang-atop, di ba? Oh, inatop pala nakaibabaw sa atop sa pandok mo. Mahiling lamang sa taas sa pandok. Di ba? Yung man sana, pagkatapos kang eleksyon, ang ibang tarpulin na ilinggo, pagigibong atop sa tindahan. Correct. Pagigibong atop sa konsain. Oh. Lanob. Ako na kung magkandidato, gibong kong campaign material, yero. Nakabugtak yan sungaran. Oh, di ba? So, kung bako sa kalbanisadong yero, after election daw, kaman o gana, siyang gusto kang tarap kan yero. O, itaw mo. Di ba? Tama. Pwede daw. Pwede. Di ba? Pwede. O garing baga, may sukol baga yan na campaign posters. May sukol baga yan. Di, bumugtag ka kay sarong digis na yero. Ay, dukot mo naman sa mga papel, di ba? Arog sa naka, na di susog sa sukol, Pagkatapos ito mo suyero sa nangangaipo. Sol. Correct. Di ba? Kaisip daw kaya. Dahil seryoso, kung ako gusto magkandidato, arog ka nang, taday man ang malalapas sa loob 45 days? Correct. Yero? Pagkatapos, i-donate mo. Isang gusto. Tayo niwid daw akong mga sarawayon ka mo. Saan doon na yan? Dahil seryoso, pero magayon ito napunto kan mga taga-DNR na igwa kitang batas na dapat sunodon. Opo. Okay. Okay. Opo. Joshua, kaya po mo yan si Boy. Thank you so much, Joshua, sa report. Ali dyan sa luwan. Good morning, Manong Red. Good morning. Tama daw itong naisipan kumigo na yero? Oo, tama ito. Kaya medyo magrugas to. Pero magayon ka. Maski tapos ka na. Kaya ako magrarido man nakadukot sa... Itao mo sa nangaipo. Tao yan, baganganiling kong mga... di ka nang... buda. Basta ako, di siguro ko kung sakali man mag-desisyon ka. Sa kuya, buda ang pamilya ko sa imo na. Pero ang yero sa imo, alimbawang i-contribute mo na. Di na kayo puha. Itauta na sa iba para makuha mo pa. Di ko sabihin ko, madunit ka sa kay mga sampurong yero ngaya. Tetaw ta sa iba pagkatapos. Oo, kaya lang sabi ko nga sa imo, medyo magurugas to yan. Pero kung may mag-sponsor sa imo, okay. Well, yun itong idea. Yung mananggat. Di ba? Pagkini, nadaw ko sa istoryahanin doon ni Congressman Saldico. Okay. Yun sa mga big sabi niya and everything. Building. Sa building, sa facilities, Yan, pag nag-ibo na yan, magayon talaga yan. Ang problema lang kaya, sustainability ka. Yung mga personahes, sa mga makarapot na kaan, yun yan ang... tayo recall kayo ito, first na nagkaigwa kay city scan so BRT. Bago pati ito, di nga nakabot sa rong taon raop. Yung aram ko ang pare. Kaya, di pa nga din sa rong mangyari sa private. Kuya, okay, magayon na yan mga pangalan. Sige, sa masunod Manong Reg, ihaputan. Ta siyempre, may government budget yan pag nag-operar yan, di ba? Yan nga ni Inigo ang nagigulo-gulo ko. Yung mga budget yan. Pero, basta naama na baga, di naama na. Kaya ulo sa mga facilities and everything. In a year or two, nararaut na yan. Siyempre,
Pila kami? Provincial hospital. Correct, Expected mo, tinakul talagang madyan. And sabi pati ni Mr. Saldico, libre. Oh, government baga. Government. Oo. Hindi nga niyan pilahan dyan. Maski mayaman, mapila dyan. Sigurado ya. Kaya ma-anticipar. Nagpila ko sa DSWD. Nahiling ko, so mga mayaman kang ligas din, nakapila man. Tapos hinapot ka, na ganun kang herig di. Di man ako midbit. Di man ako midbit. Sinda midbit ko. Yan. Di ko na inapot. Pigilin ko sana niya. Oh. Pwede mampalan. Pwede, nakakakuha man pala na di. Kaya na, kung isipon mo, ang ano baga, ang basic, ang ano kaya, ang requirements baga kaya, makuha ka sa barangay mo na dapat indigent ka. Duman ng hapot, paano ito nakakakuha? Iyan ang apot. Okay, dahil ito, uni, ano? Yeah. Migo, may so problema ko kang sunakadi, haluyo lang, di po nga din eh. Oo. Ano bang ginaman? Nagkaon ako sa sarong establishment. Oo. Nagagad akong tubig, di ako pigtawan. Unailing mo na, may order Ako sana dyan, ba hain na yan na numero, hain na yan. Sa'yo na kumaduman kay Mr. Sen nga na kumaduman, sabi ba, late na yan. Sa'yo na kumaduman. Oo. Sain, alat mo, de mo na-mention, igon po ng tigbagitang ordinansa para sa tubig. Ano, de mo na-mention? Tinaraman ko na nga ni. At taramon sa kuya, pwede ko itaram digri? Be na pangarani. Be mo na pangarani muna. Mapulugon sa talinga sa pakataram. Oo. Kanso, so, waiter, kung gusto mo ngayon, dumang kamag, buko na. Hanggang tuma. Panyari tumama ka. Ako mo yan, i-explain mo ba dyan sa, sa programa mo na once sana sarong base kasi na rumiklamo, may action na gigibuhon niya na ordinansang yan. Iyo baga. Ang ikaduwa, garo revocation na kang ano? So permit, business permit. Correct. So ibig sabihin, sarong base na ako mo may madudumanan na yung paglalagyan ka. So apot ko kang nakaagi pa, so apot ko mangyararingo niyan. Ano ang criteria? Sa na kumaduman. Yan, saan ka mareklamo? Ano picturean ko ba? Dapat i-record ko? Ang problema kan padi, iyo may gawa. Parehas kang registration act baga kang SIM card. Yan, okay. Para itali kita magpara-register na. Sa edad tang ini, kung kasabay-sabay taka Henry, kang namundag, abutan na baga magpara-computer. Iyo baga, ganun gusto ta. So gari, madali na lang ang gabos dapat. Ang nangyari baga kang SIM registration, dahil lang maabot na rugin, pwede kung may reklamo ka, maduman ka sana. Mapagalo na lugod. Utik yan na, so, hanggang mo niyan tabi, Migo, may nag-aabot pa sa kuya na itong mga numbers. Kung gusto ko na mag-loan. Kung ano-ano. Ngunyan, ang taram mo baga duman, itaram sana duman, dumumang ka sa center, sasabihin sa imo sa center, ay, dapat nga, may privacy, Data privacy? nahiling mo na. Tapos so, na. implement nila yan. Wala man. Yan, correct. Ito pa, di ba sa ito, ito failure, ito kang gobyerno. Yes, okay. Ining sopig, ni Mr. Howe, magayon gusto ko suportahan nga nini. Kasi ako, na-experience ko, ito ko na-experience mo. Okay. Sabi ko nga ni sa imo, ining time na dahil niya pang pigigibong ordinansang yan. Opo. Kinaurong ko na kini si Edwin Peralta. Di pa nga nag-experience si Edwin Peralta. Sabi ko, ining establishment na nag-agad akong tubig. Di ako tinawan. Inaranan ko sa iya, kung sisay ito, pati sa diri ka ito. Inaranan ko sa iya. Ngunyan, sis wala man na ordinansya nagkakapot ka ito, di man akong maginibo. Pero sis, anong kunig din sa radio sa imo, Bigo, na may dudumanan ining mga taong pag binag-agad tubig. Iyon ang ngunya na pigaagad ko kay Mr. Howe kung sa'yo na kumaduman. Ano ang dadaraong ko naman sa opisinang ito? Ihapot ko kay Councilor Howe. Yan yung yung Migo ha. Sige Migo, salamat ha. Salamat. Alright. Salamat. Alright. Okay, na, tana sa linya si Councilor Alexander Howe.
may kinaraman digdi sa Ordinance Number 15-0030-2024. Ang titulo, an ordinance mandating all food service establishments in the city to provide free, safe, and clean potable service water for their customers, providing penalty for the violations thereof and for other purposes. Councilor How, maray na aga po. Yes po, good morning po and good morning po sa Gabos. Marinaga po. Yes, sir. Councilor, paano kaya, nagpapod ako sa imongon yan, utungan nag-apod sa kususaro sa mga listener no? Na naka-experience siya na nagkaon siya sa sarong restaurant, nihagadan niya kitubig, dahil siya titawan kitubig na libre, ta gusto bakalon sa pagi kang bottled water. No? Nadagog niya so discussion ko digdi sa programa, digdi sa ordinansa na ika mismo ang principal author, may kinaaraman digdi. Ano tabi, ang hapot niya, kung halimbawa po, councilor, may reklamo, saan po maduman? Maduang po kita sa sanidad. Pagkaduan ta po sa sanidad, ang sanidad man po, masurat po kung senda po mga complaint. And after po kung magsurat kang senda ng complaint, i-forward din na po niya sa City Legal Office. And the City Legal Office po, matao man po action. Sabi ta nga ni, inibagang katuyang penalty po. Ang first penalty ta po is 3,000 pesos. Ang second penalty ta po is 5,000 pesos. And the third is the City Legal Office. After due notice, we shall take legal action. Kaya lang po, sa first pa lang po, dapat po makabot na po tulo sa legal office para po mabalisa na po tulo sinda. And pag third po, talagang automatic na po. And with regards po sa ordinansa po, ini po, upon publication po talaga and maikot naman po ini. And of course, ang sanidad po maikot po sa Gabos po, digit sa Legazpi Food Establishment. Matawag nila po kaming kopya sa tuyang ordinansa para for properly information dissemination po. Dahil po seryoso ang tuyang syudad. And come on next year po, kasi ngunyan po ang sanidad na po, kulang man po ang manpower, so dahil man po talagang malibot-libot ini. So ngunyan po October sa budget hearing, agadong ko man po siyempre sa LGU Legazpi, nadagdagan po ang sanidad. Kasi nagkapira na po ang ginibot na pong ordinansa with regards po sa, bako lang po sa tubig. May pa po akong ordinansa ng Pigpuso, ini po na food handling. Na gusto ta po Gabos pong restaurant po ang senda pong mga manpower and senda pong mga tao is talagang trained sa food handling. So ini po dapat ma-monitor ta po ni Gabos talaga. And sabi ta nga ini mga sa water station man po talagang kay po i-monitor ta po na talagang siguro ta po ng mga Legazpenyo na sa tuyang po na nagpapahit po na we deserve na high quality po kan sa tuyang tubig and servisyo and kalinigan po. Opo, Councilor, same po ang opisina kang sanidad na pwedeng dumanan tulo? Sa second floor po ang City Health Office po. May sarap po silang section doon. Ayun, na sanidad. okay. May tao po doon na ready po mag po ang Gabos po na complaint po ninda. And at the same time, mapapod man kaming hearing kayo. Same with the smoke-free ordinance na po na sana po ma-create man kaming task force. Ano po ang task force? Ini po talaga magreparo, magdakop, and mag-check po kang Gabos po na nagsusunod po sa ordinansa. And sabi ta nga ni, aluin na po ang LGU Legazpi. And it's about time, it's high time po siguro. Dakulo na pong matitibay ng mga councilor po ang nagibok yung mga ordinansa. Ang apot lang digdi sa proper implementation po. Pag sa proper implementation, siguro po it's high time na magkauga po talaga kaning sarong opisina na mag-monitor kang Gabos po ng mga ordinansang pinasar na talagang properly implemented. Kasi sayang man po kang sa tuyang mga pigpargalan kung hindi po din na-implementar po na marami. So, ako po nagbubusol ganin dapat ma-implementar po talagang marami. Opo. Ang proseso pala, kung may complaint ka, so complainant kontra sa establishments na yan, negosyo, anong man na restaurant dyan, madumang ka sa sanidad. So, sanidad, may form duman na i-accomplish, then ipoforward kan sanidad sa legal office. Tama, sir? Yes po. Opo. Tapos sa legal office, iyon datang komunikasyon duman para sa imposition kang penalidad and may makondukta ki investigasyon. Tama, sir? Yes po. Tama Ayun. Po. Okay. So, di po, sir, kipaagin na ngaya mas madali na makapaabot ki complaint ngaya. For example, email, text. Paminsan baga, ang tao, napapawot na ngaya, nagkaong ka ngaya digdi sa restaurant A, may distansya duman sa City Health Office, maduman pa. Gari, medyo ano yan, so time travel baga, I mean consumption, consume
medyo bako yan, medyo napapagalang ibatang mga kababayan. Paano po maka-device kigari mas madali na paagi na ma-verify tulos kang sanidad na kung ito authentic tabi so reklamo kontra sa anong establishments? Yes po, mapalawas man po kita kay IRR po kaning ordinansa ni tasakitaan ni. Same po ni sa smoke free. Halimbawa, na daw pa sa smoke free Sabado, Domingo, ano ang gigibuhon mo, paano pagbayad mo kay penalidad, sa kapasumbong, wala pong opisina ang City Hall. Ang smoke free po sa Samoya po, talaga magkakaugap po kami kay Presscon po. I-explain mi po yan, i-incorporate mi man po yung mga iba po na mga ordinansa po, na mga penalidad po, na talagang pwede ka magsumbong at least po, maski dahil ka magdigi sa city, upo po kitang sarong FB site dyan and hotline number na para lang po digde. And of course, syempre, kay Paul may picture po ito na dahil sinda nag-serve. So that po, maski wala na po sinda, at least good as ano na po ito. And kami na lang po ang baluhan po sa tao, sa ano kung ano sinda, na sinda mapirma ang sinda po na ano. Yes po, possible po yan. Yan po ang bigis sabi tangali na dapat po madali po kita sa city na talagang sumbungan in the actual center po talaga. Paminsan pagkatabi, Councilor, Sabado, di ba? Domingo, nagkakaraon kita sa luwas, di ba? So, pwede nga yan mag-picture, picturean sa establishments or whatever na ano man na ebidensya. So, on that day, Saturday or Sunday, madaling makasend ki complaint tabi. Pero as of now, na dahil pa napipinalisar so implementing rules, pwede na sindang magdumanday direkta sa sanidad tabi sa City Health Office para magreklamo. Tama? Yes po. Opo, yes po. Opo, okay. Salamaton tabi, Councilor. Yung masang gusto kong linawon tabi sa satuyang mga kababayan. Mabuhay po kamo. Thank you po. Thank you so much. Alright, thank you. O yan tabi O yan tabi. Habang dahil pa so IRR ay implementing rules and regulations, mga tugang, o Manong Reg, duwang ka sa sanidad. Buda sa mga kababayan sa dyan na nagakamati, tabi kansiring na bagay. Paano po kung ang itaon na tubig hali sa gripo kang LCW, di po kaan na nag-serve sa mo, kaya dahil migaray mainom, parang asin manamiton ang chlorine. Ang term po sa ordinansa, dapat po free, safe, and clean, potable service water. Kung di ka mo kwantabi, di ka mo daing tiwala sa mga arog ka yan, pwede tabi na dumuman sa sanidad, ireklamo ang siring na sitwasyon. Di ba? Diyan ireklamo po ang siring na sitwasyon. Okay. Hello, good morning. Good morning, David. Yes, sir. Andiyan ang pagpipindot ng paninda o tumakaong supig pasarka ito ni ni Sai? Ni Sai? Former, ano yan? Tinatawan Alan Ranyola. Alan Ariola. Ano po? Alan Ranyola? Alan Ranyola. Ano po ito? Na ordinansa ito? Half price baga, Tabi? Sorin? Half price? Half price? Oo. Ngunyan baga, amigo? Gari naman sa pag bina-order ka ngunyan. Gari naman sa half price? Iyo nga niya. May nakaunan akong sarong fast food. Dati, ang sarong rice nila, nakula. Salvatana, kanagkaw na ko otro. So, sa hindang rice, gari half price na sana. Ako no, half price ang pig-order mo? At whole rice gani, latasan na ka siya. Hindi, baka sa pag ano, di ba? Buda, kita din yung video. Nakulong mo na kita din yung supig sabi ninda, nakulong na malutang ikatapo. Iyo, sayang. Kaya pag nag-queer kita kayo, nag-create kayo si former Councilor Alan Ranyola. Kung di mga sala na siyang nagkuyang ito kang ordinat ng ani. Oo. Dapat mo niyan, BP, may mga establishment dyan, may mga kaunan dyan, na na-ibig sa mga price. Iyo. Pera ka, amigo, bako lang iyan, ano yan, bako lang iyan ordinansa. May national law kaan. Yung good mo. National law. Pero si Villar, si Cynthia Villar ta half price or law. Yung mga sa basic point BP na ako mag-awak pa na ba na po kami. Kaya ba kami ito para tao di taro? Hindi ko tao kami. Tapos nakakakibit ako. Hindi ako kami dalawa. Oo. Pag minsan mag-awak, gusto mo pa kumahod. Kaya price ka mo. Dahil ibang niya kami ito sa bilog. Yan. Nalingawan talaga.
Sana yan ako baga, dating Councilor Howe. Oo, maski nga ni migo sa Hindi pangyari pagkumpasan. yan. Oo. Ayan, mag-autusan. Kaso tuya yan, may advantages na tuya pero may mga consumers. Yes. Oo. Ito, araw kayo nagsabi ni, tama ito tinatarang ni Councilor Howe, na iguang certain opisina na iguang lumalagan. Yeah. Saka ng gabos na order ng kakalikas pay, doon na madalagan, tapos madali maaptunan. O, kung araw ka pero ang taon na yan na-price na, bala, hirap ng Diyos. Iyo. Tama yan. Sige, taikwan tagira yan. Baka ang nariparo mo, sabi ni Andy Marbella, half rice cooker. Pwede. Okay. Latosong kong Andy ni. Okay. Sige. Okay. Salamat. Salamat. Alright. Morning, Henry M. Thank you, Andy. Sabi ni Andy, baka nga half rice cooker. Ako tabi ngayon, naka-experience man minahagad ako tubig. Di ako tinawan. Kamidbid ko ako. Kanamidbid ako. Sabay ing sir. And malabugon tabi tubig. Malabugon da tubig. Iba man sa experience pala ni Andy. Malabugon niya sa tubig. Di ta katawa na. Jimmy Nasalita, may dagdag pong bareta, may kinaraman mga tugang sa pagulikan mga atleta sa Albay sa palarong pambansa. Kumusta daw ang experience sa kay ni Adi? Jim, Jim. So, salamat BP Pauroli ng Ngunyanal daw sa mga atleta Kanalbay na suminabak sa palarong palarong pambansa kung saan sa ranking pang-sampulo kita. So, Atleta Kanalbay, sa Sabaton sa aga ni Provincial Sports Deped Supervisor Mr. Dan Morillo sa Pierre Can Piodoran sa agang alas 2. Si Sir Dan Morillo, dahil man nakasabay sa Cebu, kung kaya yaon sa nasya digdi, monitoring sa Albay, siya ang masabat sa aga. Ang natukdol Kanalbay, 2 gold sa Arnes. Arnes may 2 silver, sarong bronze. Piglalaom-laoman na pambato. Puro Arnes tabi, Jim? Puro Arnes lang? Gold sa Arnes, 2. 2, no? Oo, pagkatapos sa chess, gari silver. Okay. Piglalaom-laoman tang pambato ta sa chess, si Vince Operiano, kung matatandaan pagaini. So, taga-uwas ining sinabak duman kan Pilipinas sa Eastern Asia Youth Chess Championship sa Thailand. Pinadarakan Pilipinas, champion baga ini ka ito, pamuso ini digdi sinabatangani. And pinadara sa palarong pambansa. And pigapot niya to si Sir Dan Morillo kung ano si standing. Pura. Yun man ang ganda ng buhay. Yun man ang ganda. And dahil medalyang na iuli. And yun na ito. Dasan adaman. Di Pigasan Kanalbay. Arog mananggad ka. Yun man ang ganda ng kompetisyon. Sports. Yun man ang ganda ng bibinas sport. ka. Pag di man sa imo, di talaga. Iyo. So, saga, Ruli na ini Bibi. And yun man sa ito sa nakuha na medalya. Okay. Good. Next time naman. At least lamang. Congratulations sa mga nanggana. Congratulations sa to na nakakuha man lamang kita at least 2 gold. Yan kami Bibi sa yung mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Sabi ni Pading Peter, na-experience ako yan pa di sa mall. Ala daw sila service water, kaya bibili ako ng bottled water. Kako, paano kung uda ako pambakal? Mabilaukan ako kaan. At ayun nga yung padi. Kung sabihon, dakol na mga establishment sa Legazpi, anday nag-offer key service, ano yan? Free service water. Alingon si Pading Peter. Kundi, ikapadi. Gari permi, igwa ka manggod kay pambakal permi. Gari, igwa ka manggayod padi kay perming pambakal. Kaya, day pwede, day ka manggod kay tutubudan na wala kang kwarta padi. Tutubudan. Day ka man tutubudan.
Ayun na nga, ang histron niya kaya, pero may kwarta, bakit nga, pabakalong ko ngayang tubig ini. Ay, nako. Good morning, Tabi Pating Peter and Sisa. Alright, mga tugang, alas 9 na. Sige, pero dapat iniasa, ako, kung nagdadangog si Counselor, amigo, dapat yun, asap yan na IRR mong yan. Taon ni, nagdadakol ang comment, nakaka-experience. Ay nga, naka-experience si Andy. O ni si Pading Peter, naka-experience siya, nagkaon sa mall. Si Otong si Reggie, nagapon, no? Na pag minahagad ki libreng tubig, tabi na inom mo, dahil pigkataon, ang gusto bayadan sa tubig, di ba? So meaning talaga, may urgency, ha? May urgency, ha? Maray pa sa karihan libre, purified water pa. Iyo ba amigo? Nagkakaon ako dyan sa may likudan kan ano dyan sa may kay Mel's Food House o dyan sa likudan kan ano yun kan ano yan kan sa may likod ka inutan kan BIR Tanchuling sa inutan nagkaon ako dyan may libre silang tubig tawang katulos ki tubig o dyan sa may barangay 24 dyan sa Dait Teri Tamasiramo ng Kusido paminsan nagkaon ako dyan sa kay Chakris snack house sa mga kontabi tama ka amigong Jermelo sa mga turo-turo sa mga karinderya libre ang tubig dyan lugod sa mga malls mga darakulang tindahan lugod na mga kaunan sindalugod mga tugang habo na magtaok kilibring tubig gusto bakalon man tubig grabe di ba yan kaya dapat talaga may urgency na magibon ki IRR ito ganing ma-implement na tulos yan and for now ano ko ang tabi effective po yan kaya tama itong sabi ni Councilor Ho dapat suratan sa mga establishments padalang kikubyak ang ordinansa baka dahil ninda aram na sinda dapat magtaok ki libreng tubig. Depong personalan, si Henry M. naghapot lang. Thank you. Goodbye. Mabuhay. Ang hapot. All-day busugeras.